Good morning! Uh, hello, Philippines! Hi sa mga taga-aklan! Kamusta? Ngayon uh, ay webis ng umaga dito at maganda naman yung uh, panahon. Sunny morning, yun nga lang. Medyo malamig yung hangin. So... Kaya naka ganito pa ako kasi mm, giniginawa ko pag nasa labas. Anyway guys, our topic for today is... ah uh, About kung paano kami nagkakilala ng asawa ko. So we back 2013... Uh, naging OFW ako sa Singapore. So, during my fifth year of working in Singapore, eh, nagtry akong mag, uh, mag, mag-on, mag, mag-try akong mag, uh, search, or nag- sign in ako sa isang online dating site. It was introduced to me by my friend na nakapag-asawa rin ng U.S. citizen na nasa U.S. na the time. So, uh, December 2012, mga ano ata yun, mga third week so nakatanggap ako ng message na galing nga sa asawa ko although bago ako naka bago yung asawa ko siguro man siguro mga nasa 3 to 4 months na rin akong nasa nasa dating site na yon tapos madami rin na rin naman akong uh, naka ka-chat or mga nak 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 nakilala ko. Tapos, uh, meron kasing since na hindi naman ako dalaga, meron na akong anak na isa, tapos uh, kasal pa ako sa previous kong, uh, sa dati kong asawa. So parang mahirap makatagpo ng magiging partner mo kasi nga 'di ba parang iisipin nila pa pa ka maghahanap ng ng complicated ngayong siguro mas madami naman silang makita na uh, single. So sa mga second week nang uh, second o third week ng December 2012 eh nakilala ko nga uh, si Steve, nag kami. Tapos so mga mga after siguro mga one week, tapos uh where, tapos nag-try na kami uh, mag-chat through Yahoo Messenger kasi mas madali kaysa doon sa dating site kasi parang email-email. So since na okay naman kami, so nag Yahoo na kami. Doon kami nag-continue sa aming pag-uusap. Tapos, uh, bago kami naging uh, magka, mag, magka in a relationship na tinatawag, uh, sinabi ko sa kanya lahat yung ako, yung pagkatao ko para walang problema. ba? Diba? So sabi ko sa kanya, Ayun nga ako ay merong isang anak tapos kasal ako sa tatay ng anak ko uh, at kaya sabi ko baka hindi siya mag hindi siya mag mag-decide na ituloy ang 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 panliligaw niya sa akin kasi nga mahirap 'di ba? So ang sabi naman niya i-try daw muna namin baka naman daw da, baka naman daw mag-work. So sabi ko sige. Kasi sabi ko sa edad ko na to na nakilala ko siya siguro. Ilang taon na ba ako? Nasa 37 lang ata. 36, 37. So sabi ko sa kanya, "Tsaka hindi ka ako, ako yu, nakikipag ah uh, nakikipaglaro kasi, 'di ba?" matanda na ako eh. May anak na nga ako eh. Tsaka, na failed na yung unang relasyon ko. So, sabi ko sa kanya, kung hindi ka man lang din seryoso sa akin, at uh, paglalaroan mo din lang naman ako, siguro mas maiging putulin na natin, wag na natin, wag mo nang ituloy, or natin yung ganitong, uh, ganitong setup So, sabi naman niya, uh, uh, bigyan daw namin ng chance, wala naman daw problema, sa so, naging past ko, so, siguro, sabi niya, ubilig naman daw siyang ayusin yung aking uh, kasal. Yung parang magpa-file na lang daw ng annulment, kung anong mas maganda gawin. So, sa mad madaling salita, nagiging mag-on kami ng January 1, 2013. Ayun, so mm, medyo okay naman kami, nagkakasundo. Ayan. So parang inisip ko, uh, siguro ito na 'yon. So trinay ko natin. So medyo naging maayos naman yung aming uh, aming pag-uusap ang aming relasyon hanggat na pag-desisyonan -desisyon, niyang uh, magbakasyon sa Pilipinas ng April 25, 2013. So ayun nga, natuloy nga, natuloy yung pagbakasyon niya, natuloy yung pagkikita namin kasi the time ay parang Holiday ko rin. Nag, nagpaalam akong magbakasyon sa amo ko. Kasi parang karirinyo ko din lang ata ng kontrata at that time. So, yun, Nagkita kami. Nagkita kami sa Pilipinas. Tapos, nag-usap. Nags, nagsama kami ng parang 15 days. So, yan. Sinundo ko siya doon sa airport. Pagkatapos, um, dumiretso kami ng umuwi din kami ng aklan. nag din kami sa amin. At yun nga, so pagkatapos nun, uh, nag-propose din siya, siguro noong December, uh, uh, April 26, kasi birthday niya April 26. So, sa itong ring na to is parang engagement ring namin. Ayan, so what's it ko. Tapos yun, uh, bago siya bumalik, napagkasundoan namin na uh, ayusin uh, ayusin namin yung aming, uh, yung aking uh, kasal sa dati kong asawa. Ayun, sa so madalit salita, nag-file na siya ng nag-file kami ng annulment nung nakabalik na siya dito. So, lahat ng expenses na 'yon ay nanggagaling sa kanya. Kasi sabi ko nga sa kanya, bago pa man kami naging kami, nasabi ko uh, ah, no, nang pa rin pala namin na 'nung bumalik na na umuwi na ako ng ng Pilipinas Basta so, nakabalik, oh, nakabalik na siya ng US, nakabalik na rin ako ng Singapore. So, napag, nung nasa Singapore ako, so nag-usap kami na parang okay, sabi niya gano'n, uh, umuwi ka na lang ng Pilipinas, uh, mo na lang yung anak mo, tsaka si nanay, kasi parang matagal akong, parang, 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 matagal akong nawalay sa anak ko. So, sabi ko sa kanya, sabi ko, bago ako umuwi, so, sabihin ko muna ka ako sa'yo na, ako ay may sinusuportahang pamilya. Yung nanay ko, yung anak ko, kasi sabi ko, wala naman akong ipon na nagtrabaho ako sa Singapore, di ba? Hindi naman gano'n kalaki yung sinasahod natin. Tapos pinapadala din naman natin palagi sa pamilya natin. Kasi, di ba, kaya nga tayo ng trabaho para sa kanila. Ah, hindi naman tayo makaipon. Ipon kasi nga, hindi naman gano'n kalaki yung sinasahod. So, nagsabi naman siya na wala namang problema uh, since na siya ang nagsabi na umuwi ako so siya ang bahala sa magiging finances ko sa Pilipinas parang uh, siya na ang susuportahan niya kami sa lahat ng pangailangan ko pati yung magulang ko at yung pag-aaral ng anak ko pati yung sa annulment So, parang napakabait lang talaga ng asawa ko. So, pagkatapos nung umuwi ako ng August sa Pilipinas, so, pagdating ko ng August ata, uh, nag-start na akong inayos yung mga papeles ko kung paano yung proseso ng annulment. So, ayun, nakahanap ako ng lawyer, na taga-amin din. So, tapos, uh, since na kinasal since na taga-Aklan ako, kahit na ikinasal kami sa Quezon City, pwede naman daw ako mag-file sa Aklan kasi residente ako ng Aklan. So doon na lang ako nag-file sa Aklan. So ang naging nagiging kaso kasi namin is parang big uh, bigami kasi yung naging unang asawa ko ay meron naman siya ng ano. Uh, kasal sa una. <laughs> Tapos pangalawa akong pinakasalan. Hindi ko alam. Tapos yung kasal namin eh, nasa NS, nasa PSA na. So, sinabi ko nga sa lawyer, sabi ko, since na hindi naman allowed sa atin ang dalawang beses magpakasal ang isang lalaki, eh sabi ko baka pwede naman na parang null and void na. Kasi so sabi in advice na hindi ganoon kadali, so kailangan pa din korte lang ang uh, may karapatang gumawa ng kanon na magsabi na null and void na yung kasal niyo. So ayun. Uh, nag-file ako ng ng nullity of marriage sa tatay ng anak ko at wala naman yung naging problema sa kanya kasi uh, okay naman sa kanya. So, medyo inabot lang ng medyo matagal kasi nga yung maghihiring hearing pa, tapos papadala pa ng mga not notice doon sa kabilang parte, tapos pagkatapos noon mag-aantay pa ng mga thirty uh, 30 to 60 days para sa pag-reply. So, ayun. Uh, medyo masalimuot mahabang proseso pero mukhang naging favorable favorable naman lahat sa akin so ayan so puputulin ko muna yung aking kwento at meron pang part 2 kasi medyo mahaba-haba yung aming love story kung paano nagiging paano nagsimula at natapos yung lahat ng proseso hanggang nandito ako kasama na yung asawa So, bye guys. See you again on my uh, next vlog. I love you. Thank you. Bye.